Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas 34 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends. Good evening friends, good evening sa ato mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa. Kamusta na kamo, tanan? Welcome sa Welcome sa Iloilo Newsline. Diri sa Iloilo Night Watch. Update ninyo kami sa pagpangalaga dumalin subong oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita. Kaga aton sipad-siparon karon ng mga issues nga aton naman natipon subong nga adlaw. Palihog like, share, and follow ang amon nga FB page Iloilo Newsline and Guimaras Newsline. And please subscribe sa amon nga YouTube account sa Iloilo Newsline by clicking the notification bell for more updates. Sa aton nga mga listeners dira sa kadagatan, kilid sa nga coastal area sa halong-halonggin. Diri sa syudad sang Iloilo, mga 11 tanan ka mga balayan nagkalaguba bangod sa mabaskog nga balod kag hangin. Mayara man nga nagkalaguba dito sa Uton, Tigbawan kag Gimbal, subong man Miagaw. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa halonggin, hindi gid maghatag kumpiyansa base nga sa sobra ninyo ka mahamuok nga tulog, pag-aga, way na kamo balay, wasdak na, ara na kamo sa balas. So standby yan ay sa mga mga listeners kag mga viewers, check nato ng pag-asa sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. O punta sa linya si Charlie Depras ang pag-asa. Mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Yes sir, mayong gabi sa tanan nga viewers and listeners sang Iloilo Newsline. Ari pinakauli nga lakat sang Tropical Cyclone Bulletin number 29 karon ni adlaw, Biyernes Hulyo 23 sa 2021. Alas 4 kayo na sa hapon, rin si Plata ng sentro sang mata sang sining typhoon nga si Fabian. Ginabuloban ta base sa tanan ni available data na yara sa 540 kilometro namin hanasintangan sang Itbayat, Batanes. May kapasugon nga hangin na sa 150 km per hora malapit sa sentro. May pagmados naman magalabot sa 185 km per hora. Magahulag naman ini panakatungdan, amin hanakatungdan sa 10 km per hora. Sa karon diri sa aton sa Western Visayas, padayon kita maka-experience sa magalumon nga kalangitan. May mga lapta-lapta sa gyapon ng mga pagulan, pagpangilot pa nag-uop dala sining southwest monsoon nga padayon nga ginainhan sa sining typhoon nga si Fabian. Sa karon diri sa aton sa Western Visayas, may nakita sang gale warning sa bayan sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental. Kaga dinadilian gid naton mga magagmay nga mga sayan pandagat nga maglayag sa kalaran sa karon yung mga tinion bakod sa posible nga dalargo nga pagbalod sa kadagatan. Antad sa aton temperatura nasa 26 tubtob 30 degrees centigrado. Ang dalag tunod alas 6:16 kinas ang hapon, magabutlak naman alas 5:37 buwas sa aga.
Gamay pinakauli nga lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa sa Lidepra. Yes, sir. Buwas siling ko, buwas Yes, amo sir. man ni sa gyapon ng chimpo. Yes, sa gihapon na pisar nga malayong ini nga bagyo kag wala direktang epekto diri sa aton. Expect naton sa gihapon manginta cloudy man sa gihapon ang aton nga simpo sa buwas nga Domingo nga adlaw mangod sa southwest monsoon sa gihapon sir nga nag-aapekto diri sa aton. Why na sang iban pa nga low pressure nga nagapasulod sa par? Yeah, sa karon meron kita ginamonitor nga isa ka tropical cyclone nga sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Nasa 2,740 km east ng extreme northern Luzon. Apang ang ini nga tropical depression sa karon wala direkta nga epekto sa karon nga bahin sa pungsod kag manabuman ang siyansa magasulod sa par. Mr. Charlie De Placer, madamo nga salamat. Kag maayong gabi. Welcome sir, umayong gabi sa liwas. Iloilo Newsline Weather Update. Trantay 9 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga headlines. Standby sa atong mga listeners, sa atong mga viewers, ilabi na sa atong mga listeners dira sa Sagwa, sa mga Pinoy, sa mga Ilonggo, mayong gabi sa inyong tanan. More power Iloilo, bringing more to life. Sa aton na nga mga headlines, engkwentro sa tungasang militar kag miyembro sang NPA sa Sitio Manulaya, Barangay Tanawan, Kabangkalan City, Negros Occidental, nagresulta sa pagka-recover sa M16 rifle, improvised explosives device, kag mga subversive documents. Mayara kita karon nga informasyon nga aton pagakuhaon sa aton nga resource person. Power rate sa kada kilowatt hour sa franchise area sang More Power sa syudad sang Iloilo nagdubo sa masobra 3 ka pesos. Sa dugang nga informasyon, DepEd 6, the Regional Director Dr. Ramer Oitico, nag-ako nga close contact siya sa iya nga staff nga nag-positive sa COVID-19 pero didto sila sa Boracay Island. Alleged miyembro sang Epogon Robbery Group nga nalakip sa pagpalagyo sa Negros Occidental District Jail, Bago City, nadakpan sa mga pulis kag BJMP. Sa dugang pagid nga informasyon, Travel ban sa Thailand kag Malaysia bangod sa pagsaka sang numero nga na-infect sa COVID kag Delta variant i-implementar sa Malacañang umpisa Hulyo 25. Tatlo ka wanted person sa probinsya sang Iloilo arestado. Kag may shooting incident sa Lambunaw, kag 69 years old nga lolo ginpasuni nga naghikog. sa dugang pag nga report Delta variant sa Pilipinas, naglabot na sa 47 ka mga kaso suno sa DOH. Kag may ara kita nga COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Kag duwa ka driver sa motorsiklo gindakop kay wala sang driver's license kag wala ORCR. Inita na naton hibalon dugay-dugay kag aton sipad-siparon ang mga impormasyon. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City sa unan lang gid sang Molo Plaza sa tadlong sa opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. 43
43 minutos na nakaligad sa alas 8. Yara sa atong linya ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, Major Sinon Pansito. Kay may yarang enkwentro kahapon sa Kabangkalan City, Negros Occidental. May mga recoveries ang mga miyembro sa militar kag may subversive documents nga na-recover including ang improvised explosives device. Major Pansito, sir, mayong gabi. Live kita sa Iloilo Newsline, si Johnny Diaz kag si Sweet Don Imopod. Good evening, sir. Yes, Gianni, Iloilo Newsline, lahat ng tagapakinig ng ating programa at ng ating istasyon. Magandang gabi po sa ating lahat. Sir, paano nangyari, sir, ang encounter sa Kabangkalan? Pwede, sir, mabigyan mo kami ng overview sa mga pangyayari. Gianni, itong ating 94th Infantry Battalion, ito po ay nakabase dyan sa Negros, ay nakakuha ng isang high-powered firearm at syempre napugpog din natin itong temporaryo na kampuhan ng mga miyembro ng New People's Army, specifically under the Central Negros 2 ng Kilusang Region, Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Kahapon po ito, July 22, 2021, mga alas 4:30 ng hapon. Ang ating pong tropa ay nagkakandak ng combat operations. Kung nakatagpo nila ang more or less mga 20 na mga miyembro ng armadong grupo under specifically ng SDG Platoon sa vicinity ng Sitio Manulaya, Barangay Tanawan sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang firefight po ay naglast ng about mga 30 minutes. Pagkatapos po nito, ang mga armadong grupo ay nagsipulasan sa iba't ibang direksyon. At sa aming palagay, sa pagtatansya ng ating mga operating troops, ay may mga kasualidad on the part of the New People's Army. Dahil na rin doon sa kanilang temporaryo na kampuhan ay nagkalat po yung mga dugo na sa tingin natin ay talagang nag-suffer ng heavy casualty itong grupo ng NPA. On the part naman po ng Philippine Army, ng ating 94th IB, ay isa po sa tropa natin ang nasugatan sa kanyang kaliwang hita at nasa stable na kondisyon naman po ito at naidala na rin po natin sa pinakamalapit na ospital. Aside from dito sa sa isang M16 rifle na nakuha natin at saka dito sa kampuhan ay nakuha din natin ang mga magazine ng M16, mga kagamitan mga components na ginagamit para sa paggawa ng mga improvised explosive device. Nandiyan din po yung mga ibang war material, mga handrails at saka mga personal na gamit itong mga NPA na ito, kasama na rin ang mga subversibong dokumento. At ito namang yung isa na itong ito namang enkwentro na ito, this is over and above doon sa enkwentro na naitala natin noong nakaraang araw sa May Canduli. So ibang grupo po yun ng NPA at ibang grupo din po ng Philippine Army ang involved. So sa ating paningin, sir, parang caught unaware ang mga miyembro ng New People's Army ng sinalakay ng mga soldado ng gobyerno. Sa atin, this is a government-initiated na military operation. Tayo ang nagsagawa ng military ng operasyon dahil na rin subong ng ating mga kabayan din sa lugar na kung saan may mga armadong grupo doon sa kanilang area. At kami naman, kaparte ng aming mandato is panatilihin ang seguridad, panatilihan ang kapayapaan dyan sa lugar. Kaya every now and then ay nagpapalabas tayo ng puwersa para i-verify yung mga ganitong uri ng mga sumbong mula sa ating kababayan. And true enough, yun nga, na-encuentro natin itong mga miyembro ng NPA under the Central Negros 2. So kung mayroong mas base sila, parang hindi walang impormasyon
na makarating sa militar. Pero sa ngayon, ang mga impormasyon, may mga nakarating doon sa militar. That's why nainkwentro ninyo ang itong mga miyembro ng New People's Army. Tama po yun, dyan yan, no? Sa maraming pagkakataon, ito ang ating mga enkwentro ngayon ay base ito, heavily, hindi lang naman sa kanila, but heavily is are coming from the civilian population. Sila yung mga nagtitip off at ito ay pinoproseso na lamang natin para magkaroon ng intelligence value. Pero basically, yung kabuuan nito ay galing po sa mga mamamayan natin. At dito natin makikita itong mga lugar na ito are previously considered as part of the strongholds of the New People's Army. So ibig sabihin noong unang mga panahon, pag ang army pumasok, biglang hindi na makakaengkwentro kahit nandun pa ang mga NPA sapagkat mayroon silang mga pasabilis, mayroon silang pag-aalerto sa kanilang hanay. Pasabilis ng informasyon. Yes, Hello? sir. Sabi ko, pasabilis ng mga impormasyon. Yes, yung mga yung mga informasyon dati ay papunta lang sa kanila. Ngayon, mayroon na tayong informasyon at tila nawawalan na rin sila ng mga kababayan natin na nagsusumbong na mag-ingat tayo, mayroong militar dyan. Kumbaga, ang simpatya ngayon ng tao ay nakaangkla doon sa mga programa ng gobyerno. Kaya tayo ay nagpapasalamat. These encounters are actually necessary part of the process para paano natin talagang tuluyang nasolusyonan itong problema natin sa insurgency. Sa iyong assessment, sir, with regards po sa New People's Army doon sa Negros Occidental patungong Negros Oriental, daw saan pa kalaki itong grupo? Actually, ang ating kinukumprat na dyan, dati malaki itong nandyan sa Negros na and I just have to record last year. Ang last year po, mayroon pong 5 active na frente ang Negros Island. Ito naman po ay hindi natin masasabi na Oriental lang, Occidental kasi nagpapalit po ng boundary ay mga ito at lumalagpas sa mga political boundaries. Pero out of these 5 na mga frente ng NPA, dalawa na dito ang idineklara mismo ng kanilang hanay na mga dismantled na. Ibig sabihin, hindi na ito pumasa doon sa mga parameters na sila din mismo ang nagtalaga ng mga parameters. So, hindi naman natin sinasabi na wala ng NPA, but ang sa kanila is may directive sila na hindi na sila pwedeng maging frente at hindi sila pwedeng gumawa ng mga tactical offensive. Pagkos ang iniaatas sa kanila ay magkonsolida ulit ng forces at magparami. Yan ang kanilang at to change from the military works into political works. Yan ang ginagawa ng isang dismantled front. At yung tatlo naman na iba pa na which is ang mga dismantled pala natin is yung Northern Negros Front at saka yung Southeast Front ng Kilusang Rehiyon NCBS. So, ang natira na lang basically is yung Central Negros 1, Central Negros 2, at saka yung Southwest Front. Pero recently din, dahil sa mga community support program teams natin, ay na-classify din ito ang mga guerrilla na ito as weekend. Ibig sabihin, mahina na ng mga guerrilla threat ng ating nitong mga NPA. So, paano natin masasabi na talagang maganda ang na ipatupad natin ng mga measures na ilatag natin ng mga gawain dyan sa area ng Negros at talaga bang naging effective yung ating mga programa? Well, hindi lang naman sa Negros kundi sa buong area of operations ng 3rd Infantry Division. Kung ating titingnan ay wala na tayong naitala na mga tactical na opensiba na initiated nitong mga kalaban o mga kaaway natin.
So halos lahat dito ay inisyatibo ng ating pamahalaan dahil sa focus military operations, yung mga relentless operations natin. So, kumbaga, wala na tayong itala na itong mga NPA ay sila ang mga nanguna para magharas ng detachment, mag-ambush ng sundalo. Wala nang ganun. They cannot do that even despite yung directive ng kanilang lideratos na dapat ay nakakapagsagawa sila ng mga ganung bagay. So, ito ang pinakamatibay na basihan. Paano natin masabi na talagang humihina na ang NPA dyan sa isla ng Negros? So, how true is the report, sir, na hindi nila ma-recruit ang mga may mga masabi natin nga may mga 20 up, no, 20 up dito sila nag-re-recruit sa mga minors. Ganon pa rin ang mga pangyayari na namonitor ninyo mula noon? Yes, very evident din yun, ano? Kasi yung base nga doon sa mga na utod ang aton nga koneksyon direkta kay Major Sinon Pansito, ang atong spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Ikang tanan nini 50 kapon. Balikan ta si Major Sinon Pansito. Sir, pasensya na utod. Go ahead, Major Pansito, sir. Yes, Johnny, very evident yun, yung pag-recruit ng mga minors. Marami na tayong mga sumuko galing sa hanay ng NPA na mga minors talaga. This is maybe because or most probably because ay wala na silang nalilinlang ng mga kabataan na medyo may antas na ng pag-iisip, kundi doon na lamang sa kung saan ang passion nila ay mayroong somehow attachment doon pag nakakita ng baril na parang gusto ng isang adventure na pamumuhay. Pero basically, kung conviction, kung idealismo ang ating pag-uusapan, ay hindi na ito nagagawa ng mga NPA. Okay. So, maraming salamat po. Major Pansito, base may karagdagang informasyon pa nga ibigay sa ating mga tagapakinig dito po sa Iloilo Newsline. Go ahead, Major Pansito, sir. Sa amin lang, Johnny, sana itong lahat ng ito ay magtuloy-tuloy. Malapit na rin talaga nating matapos itong insurensiya na problema natin sa ating bansa. Sa ganitong eskema, sa ganitong mga palatandaan ay masasabi natin na talagang may katuturan yung ating mga ginagawa. Sana ay patuloy na suportahan ng ating mga kababayan yung mga programa at proyekto natin laban sa mga armadong grupo na Komunista Partido ng Pilipinas ng People's Army. Itong mga engkwentro, kagaya ng ay these are nakakalungkot na nagkakaroon ng engkwentro, but these are part of the necessary processes na kailangan nating pagdaanan para maabot natin yung pangarap natin na talagang bayan na may totoong kapayapaan at kaunlaran. Sabi nga natin sa ating bahay, kung mayroon tayong bahay, nangangarap tayo ng mas magandang bahay, kailangan nating mag-repair, mag-renovate. In doing the repair and the renovate, the renovation is kailangan natin magbaklas, kailangan magkaroon ng dumi, kailangan magiging maalikabok ang isang area, kailangan ng inconvenience. Pero at the end of the day, pag natapos lahat ito, is ang pag-achieve natin ng mas magandang bahay para sa bawat mamamayan. Ito po ang pangarap nating lahat, pangarap din po ito ng Philippine Army, alam din po namin na pangarap ito ng mamamayang Pilipino. Sana sama-sama tayo ibutin ang pangarap na yon na magandang Pilipinas, hindi lamang sa atin, kundi sa mga susunod pang mga henerasyon. Yun lamang po, magandang gabi, patuloy kong sa masaludo ang Philippine Army. Maraming salamat po, Major Sinon Pansito. So amo to natabo. No, sunod-sunod galing engkwentro. Halin sa kanduni, us sila sa kabangkalan. Kag didto sa kabangkalan may mga ginatan-aw mga soldado nga may pilason.
sa mga miyembro sa New People's Army kag may napilasan man sa militar, no? Nakibyasan sa wala nga paa kag okay naman ang kondisyon sang soldado. Hasta san o pa niman, dapat matapos na ni tanan. Dapat malinong na blatani kitaw sa pagpangabuhi, no? Hindi sila nga enkwentro dito ang kaluluoy ang iban nga ma-collateral. ...58 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina are sa Block 5, Phase M, Francisco Homes Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Sa mga listeners naton kag mga viewers, palihog lang padala diri kamo sa inyong nga mga pa-shoutout, sa inyong nga mga comments, kaya amo nina nga pagabasahon. Palihog nga subscribe sa amon nga Facebook page hasta sa YouTube channel para nga ma-notify kamo pananglitan nga mayara nga mga informasyon nga amon pasudlon o kung iban nga mga balita nga amon pasudlon insigida mabalaan ninyo. Mayong gabi kay Marie Eve Santilla, Marianito Galanza Garbito, Ne Aimer Blackbeard, Rona Amaba, Gams Cabison, Lani Sonza, Joe Mayor, and Josie Lagman. Mayo lang daw ang pagpamati sa inyo nga tanan. Salamat gid. May ara paswet. Liyogo. Kag kung gusto nyo magbakas ang preska nga isda, kadto nga mo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Alas 9:01. Balik kita sa ato nga pagpangalagad. Diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Sa mga Gimaras nun, mayong gabi. Sa taga-Hordan Gimaras kami, Nueva Valencia, San Lorenzo, Sibunag, kag Buenavista, kumusta na kamutanan? Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa mga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Kay Nonoy Arlan, Galila, dira sa Gimaras, mayong gabi. Musta na Noy, Tiyanggita? Kay Ma'am Tisay Rojo, Teresa Paz Rojo. Kay Ma'am Ubita Fuego, Rochel Tugonon. Kay Gingging Canto Sotari Dona, kay Sir Nards, mayong gabi. Digol Panis.
So sa tanan nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Kag mayo lang nga pamati diri sa Iloilo Newsline. Tres minutos na nakaligad sa alas 9. Ang More Power Iloilo nagpanubo sang ilang per kilowatt hour, no? Nga presyo. Ti sang nagligad kung madumduman da pa ang per kilowatt ni nila daw mga napulok pesos ni. Ti subong madlagan mga 6 pesos something, no? So mas mayo ni sa residential, commercial, no, kag intermediate mayara na nga samarin na sila nga ipatuman sining Hulyo. Ari ang press release nga ginpadala sang More Power Iloilo sa Iloilo Newsline. Kag pagabasahon ni Sweet para mabalaan ninyo tanan kung ano ang kaundan kagsan o i-implement ang ini nga pagnubo sang power, no, sang balayran per kilowatt sa More Power Iloilo. Presyo sang kuryente sa Iloilo City nagnubo sang masobra 3 pesos. Nagnubo sang 3 pesos and 55 centavos ang presyo sang kuryente sa kada kilowatt hour sa mga residential consumers sa syudad sang Iloilo subong nga bulan sang Hulyo. Ini ang ginanunsyo sang More Electric and Power Corporation sa mga konsumidor subong nga adlaw. Sang nagligad nga bulan sang Hunyo nagaabot sa 10 ka pesos kada kilowatt hour ang presyo sang kuryente pero subong nga bulan naganubo ini sa 6 pesos kag 45 centavos. Halos 30% man ang iganubo sa rates sang commercial, intermediate kag government consumers sang More Power. Ini na ang makabig nga pinakadako nga pagnubo sang presyo sang kuryente sa syudad sang Iloilo. Suno kay More Electric and Power Corporation President Ruel Castro, nakabulig gid diri sang dako ang pagkonekta sa mga substation direkta sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP kung sa diin nakapamakal na sang mas barato nga kuryente sa mga suppliers. Ang More Power nakakuha sang 100% nga supply sang barato nga kuryente sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation or SALM nga amo ang nag-operate sang geothermal plant sa Leyte nga isa ka renewable energy. Kung igakumparal sa iban nga mga distribution utility kag electric cooperatives, halos katunga ang diferensya sang presyo sang More Power subong. Ginapananaw nga ang Iloilo City among may pinakamanubo nga presyo sang kuryente sa bilog nga Pilipinas subong nga bulan. Ginlauman man sang More Power nga magadiretso ini sa masunod nga 6 ka bulan kag posible nga magnubo pagid kung matapos na ang ginpatigayon nga competitive selection process sa mga suppliers. Halos sobra na 5 ka pesos ang total nga gingbawas sa presyo sang kuryente. Umpisa nga More Power ang nag-operate na sa syudad sang Iloilo sang nagligad nga tuig. Amo to ang press release sang More Power Iloilo. Ti kabay pa ma-indicate na ini sa bill sa mga consumidors diri sa syudad sang Iloilo sa franchise area sang More Power Iloilo. Alin sa 10 ka pesos, balayran nyo mga 650 na lang. No, daw dira. Ang balayran nyo per kilowatt hour sa subong nga Hulyo, no, July na nabutang. So amo na ang balayran nyo sa kung magabot gid man matapos na reading kag magabot ang inyo bill, amo na ang balayran nyo sa bagay ma-indicate man na sa inyo nga power consumption.
So mas mayo ni at least matamat na nubo. Kay nagtakod na sa NGCP, hindi sa nguna nga exclusive lang sa global power kag sa iyaman sa gyapon no kun coal plant amo ni ang iya kag global power man sa gyapon kag ang ano pa na sa diesel plant nila di dira lang sa una di subong ya may pilian na kundiin magatakod kay total maagi sa gyapon sa highway sang National Grid Corporation of the Philippines. 8 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakas ng itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan ta ang parte ni sa DepEd Regional Office Number 6. Dr. Ramer Oitico. Kagabi ginbuksan tayo ni ang parte bala sa nagpositive nga staff ni Director Oitico nga sang Martes nagwang result nga isa sa mga staff niya nagpositive sa COVID-19. Titanan-tanan nga mga staff niya ginpa swab. Siya wala iya nagpa-swab kay malakat siya pagka Miyerkules. Tinagdayon gid sila lakat sa Miyerkules. Upod sa 7 pa kaiban, no, including ang driver, sakay sa van, pakadto sa Boracay Island. Dito sila nagstay sa Casa Pilar. Kay ginsugat sila sang school superintendent nga si Dr. Apoles nga dito sa probinsya sang Aklan. Sakay man sila sa pambot, isa lang sila pambot, pakadto dito sa Boracay. Tiga pa mangkot iban nga nakasulod sa Boracay. Kay tama ka stricto dapat may negative RT-PCR test ka. Why gani? Why sang negative RT-PCR kay why sa gani nagpa-swab? Nga nakasulod kay ahinsya to ahinsya sang gobyerno ang transaksyon kay may launching sila nga ano to? School Heads Academy. Subong adlaw tinabulolyaso ni kay Merkulis naglakat kanday Dr. Ramer Oitico pagkawibes kapon may isa pa siya ka empleyado nagpositive pagid lalaki pagpositive dito na nagkinaran-karan ginpapauli temprano ang mga empleyado sang DepEd Regional Office Number 6. Pagpauli, nag-declare nga pagkaaga ma-disinfect. Kaina. Hasta pa ni buwas. May disinfection, pero ongoing na ya ang transaction from Wednesday, Thursday, sige ang transaction sa Regional Office Number 6. Daw so wala lang yan kay Director Ramer Oitico. Di nakalabot ini sa mga katapos sa media. Kag nakalabot man sa mga media dito sa probinsya sa Aklan. Na-interview si Dr. Ramer Oitico. Parte sa ilang program nung academy niya ni hasta nga nalabutan parte sa health protocols o kung amo ni nga may nagpositive sa iya staff sa isa lang sila ka-opisina.
ginako ni Dr. Ramer Oitico, nga isa lang sila ka opisina, kag close contact siya. Hindi magsambal si Dr. Oitico, nga layo ang iya nga lamisa, nagapanghabol sila sang mga plastic da. How about yung aircon? Alibot-libot lang na da. Sa imo pagtanaw, gali kay nagapanghabol ka mo sang plastic, hindi na kamo malatnan? Hindi na kamo nga pwede nga maswab? Tinga naglakat ka pa imo ya? Kay may nagpositive na balaan mo na sa Martes pa? Nga may nagpositive sa staff mo? Miyerkules nga naglakat ka pa, Dr. Ramer Oitico? Tiambal ni COVID-19 team spokesperson, Mr. Jack Conlo, dako ini nga sala sa paglapas ang health protocols ang ginhimo ni Dr. Ramer Oitico. Di plano ya, Domingo pa sila mabalik, kaya mugid man ang plano nila. After sang academy, malagaw-lagaw mananes Boracay. Tigin buyag-yaga kay na, nalabot ni partner Jonathan Cabrera sang Radyo Todo Aklan sa programa Latigo. Si Dr. Ramer Oitico, kagyari ang iya nga sabat, ginpa hanunutan sanay sa iya nga programa ni ano to silingta ang launching sang School Heads Academia. Tub-tub sa ulihi, ginsulod siya parte sa pagpositive sang iya nga staff. Ari ang interview ni partner Jonathan Cabrera sang Radyo Todo kay Dr. Ramer Oitico, Regional Director sang DepEd 6. For this to become tawag nito, maging efficient and effective and successful talaga, dapat ma-institutionalize ito, no? Ng Department of Education, not only through memorandum or administrative orders, kundi ano talaga, no, na kahit magpalit-palit man ng regional director, ng Department of Education Secretary, this will be continuous, no? Dr. Oitico. So that's why dapat ma-institutionalize. Ang maganda, Jo, ano siya, yung ibang mga region nga na like ako, galing ako sa Region 8, sabi din nila na sana dito yan. Mga ganun ba? Okay. So, yung ibang region, they also hope to have one. And open naman tayo, Jo, kung sino man yung mga regions na gustong mag-benchmark or ipag-usap sa atin to give them also ideas kung paano natin nasimulan. Bukas ako sa mga Courtesy sang Radyo Todo Aklan. Pagpatuloy natin, Jo, yung ano natin, kasi para sa akin sayang ang pagkakataon na andito ako, na maganda yung mababait yung mga superintendents natin, ang DepEd natin. So hindi natin dapat sayangin yung oras. Okay. And Sige. Doc, please don't take me wrong on this, no? Kay nakikinig pala hanggang Iloilo tayo ngayon, no? Na monitor tayo via FB Live. And I want to ask this question daw, Dr. Oitico, no? May staff daw po ba kayo sa office ninyo na nag-positive sa COVID? And according doon sa kanila, si Dr. Oitico dapat hindi yan umalis dito kasi close contact yan sa COVID positive. Dr. Oitico, sir, totoo ba to? Sige, mabuti na lang, Jo, na itanong mo yan. Para naman kayo dito, hindi naman matatakot na andito ako. Oo. Totoo yan. Pero ito yung nangyari kasi ayoko ba na kasi ako Totoo, naman gali, naglakad ka? Sa staff ko sa office na hindi ko I'm not that kind of regional director na careless or
ano lang na basta-basta lang, in short. Okay. Before I left, kinausap ko talaga yung medical officer ko. Kasi ayoko naman na bibigyan natin ng risk ang mga tao. Alam ko yung dinaramdam ko, alam ko yung health ko, at before ako before I left my office, kinausap ko talaga yung medical officer ko. Totoo yan, in one room, pero my office is big, ang office ko. Tapos, So yung nag-positive, office staff mo, dyan mismo sa office mo, sa room mo. yeah, sa room So ko. close Totoo yan. contact ka niya, Dr. Oitico, sir. Yung ang sitwasyon ito, kahit isang room kami, pero adherent kami sa health protocols, hindi ko nga nakita yung 5 months na ako, hindi ko nga nakita yung buong mukha ng Staff na yan. staff na yan, kasi balot na balot kami sa office, halos iinumin na lang namin yung alcohol sa office, kasi siyempre naman I need to be healthy all the time. Mm-mm. Ganyan. Okay. And then ako, Joe, Anong fully sabi nung vaccinated. health officer mo, Doc? So, binigyan ka ng clearance na you can travel. Nakipag-usap ako talaga sa kanya na Tapos, ang dyan, di ba, sa niyan, yung 2 meters, ang dapat 2 meters. Pero ako, 6 meters talaga ako sa mga, yung sa nag-positive. Tapos, balot na balot. Tapos, Joe, I'm fully vaccinated. Fully vaccinated na ako. Doc, okay, teka lang, Doc, no? Pag-usapan nga natin to. Kasi, there's something na about protocols, no? Dr. Oitico, hindi naman guarantee kasi na pag fully vaccinated ka, hindi ka na magkaroon ng COVID or hindi ka maging carrier, no? But, naano ka ba, Doc? You were sinwab ka ba dahil close contact? Whether we like it or not, Doc, no? You cannot deny you're a close contact sa office mate mo na nag-positive. Sabi nila, so, number one, dapat nadala ka sa contact tracing at dapat na-swab ka because you're a suspected COVID positive. Dr. Oitico, sir. May tinatawag po tayo na, asymptomatic. Yeah. Totoo yan. Hindi ako nag-swab. Oh. Hindi ako nag-swab. And then, ang ko lang, because nabitin ako sa oras, sa pagpunta dito, ko na lang, immediately, yung staff na talagang malapit sa kanya, yung nag-positive, yun ang pinaswab ko. Tapos ako, na 6 meters, kasi sa sa guidelines niyan, it should be, kung may tayo, di ba, yung distance, talagang ito. Pero ako nga, looking at the situation, naman yan, twice a week lang din nag-report yung tapos parang naging 5 days na yung staff na hindi na nag-report sa office. So yung mga staff na doon na malapit talaga, yung 3, lahat negative sila. At ako, 6 meter apart ako sa yung nag-positive. So, confident ka, based on your judgment and the judgment of your medical officer, na sa DepEd din yan, sir, no? The DepEd ninyo na doktor, tama? Oo. Na you are negative sa COVID. Yeah. Ang ko lang din, yun nga Hindi, sometimes kasi, Doc, that's not an assurance, no? May mga papel minsan na pinapasa-pasa, Ang pag-spread hindi lang naman sa distancing. Anyway, sige lang, Doc, no? At least sa pag-usapan. Pero I would like to advise, Doc, no, na while you are there in Boracay, siguro, the best nito, Doc, is magpa-swab test ka. I don't know, no? Advice ko lang, no? Dr. Oitico, sir, if you will take my advice, magpa-swab test ka para once and for all, masabi na, negative ako, Boracay nga ako, pero nakita nyo naman ang result, I'm negative. No? So, ano pang concern niyo sa akin kung nag-Boracay man ako
despite na mayroon akong office mate na nag-positive or close contact ka nga considered, no? Dr. Oitico, sir. Advice ko lang yan, sir, no? Kung, this will become an issue someday to you, okay? Magiging issue sa iyo to, you need to prepare on that, no? Dr. Oitico. Okay? Anyway, Joe, pwede naman na ngayon, like dito naman, pag dito ako magpa-swab sa Aklan, di ba? Parang matagal pa yung result. So, I would also ask advice from the medical officers dito na pwede naman na after the launching, I'll go home back to Iloilo, doon ako magpa-swab, then I could furnish you with the results. Yeah, pwede naman. Pero ako, Doc, kasi pag sa Iloilo ka na nagpa-swab, baka sabihin naman doon na nag-positive ka dahil nahawaan ka sa Boracay. Yun nga. Oo. So, ang magdarating yan, kami na naman ang masama. Nakapanghawa kami ng regional director. Ayun nga. So, mas maganda na habang nandyan ka sa Boracay, magpa-swab ka ngayong araw, bukas, lalabas na yung result mo. Kahit umuwi ka na ng Iloilo, di ba? May result ka na maipakita. Hanggang kailan ka, by the way, sa Boracay, Dr. Oitico, sir? Ang for is Sunday. Hanggang Sunday ka pa. Nako, Dr. Oitico. Anyway, ano ba naman yan? Sumingit pa tong issue na. Sige, going back. Doc, advice ko lang yan, Doc, no? Kasi kami, we also would like to take care, no? And lahat dapat klaro na although you are a poor, naintindihan naman natin yan, hindi kayo nire-require, but iba yung pagiging apor mo ngayon because close contact ka, no? Sa isang, kung ako ang nagko-contact tracing, you are qualified as a suspected COVID positive, no? Okay. Anyway, Doc, thank you very much. Good morning. Good luck sa inyo, Doc. Please, don't take me wrong, no? I don't want to ruin your mood, but 25 minutos na nakaligad sa alas 9. Ay, Dr. Oitico. Kuan ka pa? Pasaway ka pa? Balan mo naging may close contact ka, ha? Bisan manghabol ka pa to sang kuan mo? Ano to panuwag niya? Silofin? Ha? Away kagiga ka to sa staff mo? Way gid sa gadulong sa imo sang papel? Do hindi naman mapatihan imo na yang way kid kamo kitanay. Ha? Sino medical officer da sa DepEd? Balan mo nga close contact yung panugutan nyo? Base astang medical officer mo ni Doc? Magapanabat ni sa COVID-19 team? Ha? Dr. Oitico? Regional director ka, nagpasaway ka pa sa imo nga mga sumulunod. Dapat tani nagpabilin ka na lang, anay? Ha? Kay close contact ka mo? Anong sagad hambal yung modilo ni man? Model. Kamo dapat kay kamo nga aras babaw, ginatangla kamo sang inyo nga mga sumulunod. Katapusan na mo na yung imo? Anong seguridad sa mga upod mo to sa van nga hindi sila malatnan? Kay close contact ka sa imo staff nga nagpositive sa COVID-19? Kaluoy naman niyang mga staff mo naman nga ginupod mo pa kadtos Boracay? 3 ka regional supervisor, 1 ka IT officer, 1 ka PDO, astang driver, gindalahig nyo pa. Ang van nga ginsakyan nyo, hindi aircon? Basi reklamo ka mo kung hindi aircon? Karong kay aircon to. Kay close contact ka, Doc. Hindi ayan makonsider nga asymptomatic ka pero positive ka?
Tiwai result mo, tani nagpaswab ka na upod na lang sa mga staff mo, ginpaiway mong Boracay, kay total na ka naman di, regional director ka, damo pa na nga Boracay, Doc Ramer Oitico. Tanawa bala, Doc, halin diri sa syudad, pilang biyahe nyo, pila ka oras pakadto sa Katiklan? 6. Sa sulod sa 6 ka oras, hindi ayan ang virus to, malibot-libot to sa ban? Ha? Why ka mo nagulo istaryan? Ay nag-inapa lang ka mo? Ha? Kay may tabon, may face mask ka mo? Ano, ginbusalan nyo, pag-ibaba nyo para nga hindi ka mo makaistoryan ay? Hindi ka mo nga makadawan ay sa pagkaon? Kay, alang-alang hindi mo makaon sa travel nyo 6 kuras? Ha? Why ka mo naghapit? Kundi ito nga siya, nangihi ka mo? Do you think ang ginapitan nyo to, why to sang virus nga nabilin? Ano man Dok Ramiro Oitico man? Kung why kaya, nagakabala ka sa imo pamilya, kay total talag sa kamlang gapuli to sa Region 8, hambal mo sa Region 8 ka, ang imo nga mga staff, ang imong empleyado, nagakahangawa na? Nagakabala ka na sa ila pamilya? Nga base pagpuli nila malatnan. Base may pamilya sila nga may comorbidities o kon may ara nga underlying medical condition. Imo ya, sululawas ka diri. Why problema? Ang imo nga mga ginpangdala nga supervisor, ang imo nga mga staff, ang imo nga sumulunod sa regional office ang DepEd, ano matabo? Dayaw-dayaw man ko sa inyo, no? Gali kay arak mus babaw, pinagusto na lang ka mo. Te, manotan ni Doc? Ha? Manotan ni Doc? Mapaswab ka das Boracay? Mapuli ka diri pa mapaswab? Daw kabudlay man ba, no? Te, ano mambal nyo, kamo manunodlo? Kaya mo ning inyo regional director subongo? Siya pa ya ang nagimo sala kun si Mr. Jik Kunlo pang pambalon. Dako kuno ining sala sa health protocols. Kaya ano pagahimon sa syudad? Kay may sala. Ano? Ma-community ano na sa kani? Ma-community service man si Dr. Ramer Oitico. Total da may ginapropose ka naman nga gardening? Ha? Ano? Magardening ka? Amo nang imo nga community service nga pagahimoon? Dr. Ramer Oitico, talo pangdang imo nga mga empleyado. Ang imo nga mga sumulunod. Hindi kay personal mo lang ang imo nga isipon. Kaya rakas Boracay, Domingo ka pampuli, malagaw-lagaw ka mo, ang makadtuan nyo, ano matabo naman dito sa ila. Makabalo gani si Presidente sa ginimo nyo ni. Makalabot gani sa Malacanang. Disgrasyagi ka mo. Ha? Malingin naman ang ulo ni Secretary Leonor Briones. Waay kamo galong. Ti pa kun nali makalabot sa Presidente. Ano yang bal mo, Dr. Ramer Oitico? Suri. Disgrasyagi ka mo, ginahikutar nyo ang inyong mga manunodlo nga mabakunahan. Ang hambal mo, ikaw ya fully vaccinated na. Nga nakapa-booster shot ka na, Doc. Ang imo fully vaccinated, para nga hindi ka madutlan sang severe
nga virus da o mabalatian magsulod sa imo. Mild lang na, Dok. Tiyaw ba tang imo nga maupod? Ha? Nga wala mabakunahan. Ano matabo sa ila? Bahala sila. Librehon mo lang kaugalingon mo, Dok. Dr. Ramer Oitiko. Damo gambalo, ginlibre mo lang imo ya kaugalingon. Kay why diriya pamilya mo? Why mo ya ginulikdan ang imo nga mga sumulunod nga naadlaw-adlaw nagapuli sila sa ila pamilya. Dok, manotane, Dr. Oitiko. Oy, sala na, Dok. Ha? Ano gani? Tiko, sala, no? Oy, sala. Tiko na, Dok, nga paminsaron. Pasensya, Dok, ha? Respeto kami sa imo. Pero sa mo sini nga tinion, sala, giniya, Dok, ang ginimo mo, Dok. Ha? Violation niya sa health protocols. Ultimo nga tawo gasunod sa barangay gasinunod. Katapusan ikaw ya regional director sa DepEd. Why kaya mo yung gasunod? Batihan nyo man tingog ni Director Oitiko. Ha? Nabatihan nyo? Kag siya nagako nga close contact siya sa iya nga staff. Aber man da nga manghabol kamuda sang plastic. The fact nga air condition ang inyong opisina. Botambalon, close contact ka sa gihapon, Dr. Ramer Oitiko. 35 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Sa aton nga mga listeners, kag mga viewers, liog lang like, share, and follow. Kag salamat sa pagtanaw, kag pamati diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi kay Nang Ching Claveria, kay Bernard Ignacio, Eli Daanoy, kag Mary Grace Gonzales Salido, and Manolita Sibonga. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod kami sa nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. By the way, sa kay partner Jonathan Cabrera, thank you so much, Parikoy. Thank you, Gid. At least nalabot mo si Dr. Ramer Oitiko. Thank you so much. Kung hindi siya malabot sa syudad, labot ka, Gid, dito sa Aklan. At ang mga provincial health officer, municipal health officer sang Malay, bahala na kamuda. At least nabalaan na ninyo kung anong plastada. Nabalaan nyo na kung sino da may direct contact sa nagpositive sa COVID nga ara subong sa Casa Pilar sa Station 3. Trenta'y 7 minutos na nakaligad sa alas 9. Kainas ang kagahon. Nadakpan ang isa sa 5 mga pugante. Priso nga nagpalagyo sa Negros Occidental District Jail, Bacolod City, Bago City. Ang isa sini nga nadakpan, nagapelyido Ipugon. Kagin paso ni miyembro sang
Ipugon Robbery Group. Nagpahuli siya sa Binalbagan kay didtong iya live-in partner. Tigin sulod sang pulis kag miyembro sang BJMP. Dakop ang ining nga priso nga nagapelyido Ipugon. Yari si Attorney Jairus Antonio Duhilio, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, Regional Office, number 6. Fortunately, nakuha nato ng isa ka escape naton sa persona ni Francisco Ipugon. Diin nakuha siya sa area sang Binalbagan kay nasang Kagahon. Ini si Francisco Ipugon, kaupod ni siya sa 5 nga mga pugante. Yes, oo. Pud siya sang 5 ka nag-iskako sa Negros Occidental District Jail sang nagmigad ng Hunyo 29. Oo. Ang Binalbagan na attorney, iyan na da lugar. Allegedly daw may ara siya nga daw balay-balay kuno sang una. Kaupod sang iyang live-in partner. So na dito na diskubrihan nga dito sa Daliga Pahunayunay amo na nga ginsulod siya kay Nakagahon. Oo. Why naman sa resistance nga natabo? Wala ko pa makumpirma na sa aton nga tropa. Si Francisco Ipugon, miyembro ni siya sa Ipugon Robbery Group. Allegedly, isa siya sa mga leader, no? Ang Ipugon Robbery Group. Why pa man siya mapamangkot, attorney, kung nga ang why gid sa nag-surrender? Nga nagpulo panagog gid siya? Wala man. Subong ara na siya sa mga kamot ninyo? Ara sa subong sa aton nga isolation facility kay hindi pa naton siya mabalik sa Negros Occidental District Jail kay kinahanglan niya nga mag-undergo sa quarantine period of 21 days kag na-swab. At least pagbalik niya sa iya jail of origin, makasiguro kita nga COVID-free siya. Oo. So why pa sa sanggin buhian nga mga tinaga? So far wala pa. Sa bagay, i-under man paidalo man isa sa investigation mo, no? Yes, oo. So, ang reward, makadto ini sa nagtudlo? Siyempre, makakadto ni siya. But we must involve lang, no? Sa mga other details pa sila. So, sino na lang ang nabilin nga way pa makuha, attorney Jeff? So para subong ginaayam naman sa aton nga tracking team, no, ang isa pa kanabilin, isa naglang man siya si Alejandro Montoya. So ang aton nga tropa subong naga-monitor sang posible nga ginapanaguan kag anytime sa subong nga mga inadlaw makuha man nato siya. Oo. So tanan-tanan nga posible nga pagkakadtuan niya hasta sa ilay mata may mga nakaposting na. Yes, oo. So, possibly, daraan lang sa Tanigros Way sa katabok sa iyo. Wala pa. Pag na-unique ay dadako ang bulig sa mga pumuluyo sa pag-atag sa informasyon na Attorney Jairus. Yes, oo. Ang atong ginasaligan. Actually, ang atong mga pumuluyo, no? So, salamat kita nga nag-tirang no? Pag sa nabili naton nga escape, gininyo naton ang mga pumuluyo kung makahibalo. So, whereabouts yun iangot lang sa ating law enforcement agencies at sa ating mga jail units para matigayon ini siya makuha sa madali na panahon. Attorney Jairus Anthony Duhilio. Spokesperson sa BJMP Regional Office, number 6. So, isa na lang. Ang way makuha si Montoya na lang. Gapulo palagyo pa. Tanan, ang 4 nakuha na. Brother nga si Listi, patay. Ang isa to nakuha man. Amo naman si Ipugon.
Gapangita balaka mo sang rehistrado nga veterinarian agud mapacheck upan sang inyo mga kasapatan, magkadto ka mo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Mayo lang nga pagpamati kay Bebs Villanueva, Nejma Tupas, Zenny Villanueva Octaviano, Marie Joy Castiva, Agnes Guiñez, Gemma Cabalonga, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag kay Nong Kadoy, kag kay Kagawad Amin, kay Tom Sales Aldabon, kag happy birthday kay AJ Flores, kag kay Tajulian Desilos. 44 minutos na nakaligad sa alas 9. Ang Malacanang mag-imponer sang travel ban sa Thailand kag Malaysia. Maga-epekto ini alas 12:01 sa Pizza 25 sa Hulyo. Kaya ang purpose nga kay nagasaka tong ilang na infection kag Delta variant. Ti ang punto dire makapanira kita nga hindi sila makasulod. Ti so halin subong hasta Pizza 25 pwede pa sila makasulod. Basi disgrasyata dire. Kay way pa man Pizza 25. Kaya alas 12:01 mo ang effectivity Pizza 25 sa Hulyo. So mabala nato ni kung anong pagpanghanda pagit sang gobyerno. Magluwas sina. Ginannounce man ni Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, ang quarantine classification sa National Capital Region kag iban pagid nga probinsya. Ti siyempre, mangkot ka mo, how about sa syudad kag probinsya? Stipot kita ya sa ECQ. Mamantiner kita ya. Amo na sila nga, kung why na kanon kita, hapa-hapa na lang eh. Kaya, ambal sa iban, labi na kung gabi, total why ka man obra, butong-butong habol malang, hapa-hapa ka na lang. Galing budlay gid. Dahil hindi gid magwanta. Kung hindi ka makakaon. Ha? Mapanaguan mong gira. Pero ang gutom di kay panago. Yari siya Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. Magandang maulan na Biyernes po sa inyong lahat, no? Balitang IATF po tayo. Inaprubahan po ng ating presidente ang rekomendasyon ng inyong IATF na ipasailalim ang National Capital Region at 4 pang probinsya sa ilalim po ng Courtesy sang PTV. heightened restrictions. Ito po ay mula July 23, 2021 hanggang July 31, 2021. Nasa ilalim din po ng GCQ with heightened restrictions ang mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur na dati-rati po ay nasa MGCQ. Galing naman po sa MECQ, Davao de Oro and Davao del Norte ay mapapasailalim po sa GCQ with heightened restrictions. Ang Davao del Sur po na dati po ay MECQ ay mapapasailalim po sa GCQ simula po ng July 23, 2021 hanggang July 31, 2021. Now, kinakailangan po lahat ng biyahero na papasok po sa ating bayan ay magpakita po ng katunayan at kinakailangan sumunod sa testing and quarantine protocols na inaprobahan po ng IATF. Ang Bureau of Quarantine po ay kinakailangan mag-identify ng mga close contacts sa mga eroplano at vessel ng mga tao na nakumpirma po na merong case and kinakailangan i-closely monitor po itong mga close contact nito. Yung ating infection prevention and controls protocols po ay kinakailangan sundin at ang lahat po ng lokal na pamahalaan ay kinakailangan
maghanda po ng kanilang clear transportation arrangements and quarantine accommodation. Lahat po ng LGUs ay kinakailangan mag-closely monitor sa appearance ng kahit anong senyales po o simptomas ng mga dumarating habang kinukumpleto po ang kanilang quarantine at kinakailangan magpatupad po ng RT-PCR test after detection of symptoms. Karagdagan pa dito, kinakailangan magkaroon po ng health assessment para po sa lahat ng mga dumarating pagkatapos po ng kanilang isolation or quarantine period. Now, inaprubahan din po ng IATF kahapon yung continuous and strengthened implementation ng Prevent, Detect, Isolate, Treat, Reintegrate strategy. Kasama po dito sa PDITR strategy ang active case finding, intensified contact tracing, immediate quarantine isolation, which should be preferably in a facility or declaration of localized enhanced community quarantine down to the zone or barangay levels, stricter implementation and observance of minimum public health standards, and fast-track development of COVID-19 vaccines. Para po magkaroon tayo ng patuloy na ligtas na mga economic activities, hiningi po ng IATF ang mga establishments na ikonsidera na magkaroon ng mas marami pong outdoor spaces na gagawing temporary outdoor weekend markets and dining spaces and permanently accessible urban green spaces, outdoor recreational spaces, and public sanitation facilities. Finally, lahat po ng mga dayuhang asawa o di naman kaya mga magulang or mga anak ng mga Filipino citizens na meron pong 98 visas ay po pwede pong makapasok ng Pilipinas without the need of an entry exemption simula po ng August 1, 2021. Rinibisa rin po ng ating IATF yung mga bansa na nasa kategory po ng green lanes. No? Ito po ay, itong mga bansang nasa green lanes po ay po pwedeng magkaroon po, yung mga pasahero na galing dito ay magkakaroon lang po ng 7 araw na quarantine at PCR test matapos po ang kanilang pang-5 araw ng quarantine. Now, kinakailangan po lahat ng pasahero galing po sa green list countries ay magpakita ng unang-una na ang pinanggalingan po nila ay green list country, jurisdiction or territory, na sila po ay nanatili exclusively doon sa mga green list countries at mga jurisdiction sa nakalipas na 14 na araw bago po sila dumating sa Pilipinas at sila po ay fully vaccinated whether in the Philippines or abroad. Kinakailangan ma-verify po yung kanilang vaccination status independently or makumpirma po ng mga otoridad sa Pilipinas na bilang valid and authentic upon arrival in the Philippines. Para po doon sa mga bansa na qualified sa green lanes o mga pasahero na galing dito sa mga bansa na galing sa green lanes, the Bureau of Quarantine shall ensure strict symptom monitoring habang sila po ay nasa facility quarantine. Even if yung RT-PCR po nila ay negatibo, yung mga pasahero na galing po sa green countries ay kinakailangan magkumpleto pa rin po ng 7-day facility-based quarantine. Kung ang RT-PCR test po ay positibo, kinakailangan po sundin ang prescribed na isolation protocols at pagkatapos po ng quarantine, mag-i-issue po ang Bureau of Quarantine ng quarantine certificate na magpapakita kung ano ang status ng individual pagdating sa pagbabakuna. No? At kinakailangan magkaroon pa rin po ng self-monitoring matapos po ng 7 araw. Now, para naman po dun sa ibang mga pasahero na darating po sa Pilipinas na hindi po nanggagaling sa green lanes, well, 10-day facility quarantine pa rin po. At pagkatapos po niyan, 4-day home quarantine. Yung PCR test po nila ay sa pang-7 araw. Now, kinakailangan po na sila po ay galing sa non-green list country. Sila po ay nanirahan nga o nanggaling doon sa non-green list country 14 days before their arrival in the Philippines. Hindi pa po sila bakunado at even if they are fully vaccinated, their vaccination status cannot be independently verified or confirmed by Philippine authorities as valid or authentic pagdating po nila dito sa Pilipinas. Meanwhile, lahat po ng mga pasahero kay Pilipino or dayuhan na nagtatransit po sa non-green list country, jurisdiction or territory shall not be deemed as having come from having been to the said country, jurisdiction or territory. Ibig sabihin, hindi naman po silang tatratuhin na parang sila
ay nanggaling sa isang non-green country kung sila po ay nagtatransit doon lamang. Now, yung IATF po ay nag-classify ng green list countries, jurisdiction, territories as low list countries or jurisdictions upon the recommendation of the Department of Health. Ang pinagbatayan naman po ng DOH ay para sa mga populasyon na in excess of 100,000, the incidence rate, cumulative new cases of the past 28 days over 100,000, ay mas mababa pa po sa 50. Para doon naman sa mga populasyon na mahigit sa 100,000, ang COVID-19 counts, cumulative new cases over the past 28 days, ay hindi po mas malaki o mas maliit sa 50 as prescribed by the Technical Advisory Group. Inaprubahan din po ng IATF ang mga dokumento na po pwedeng ipakita para po ma-verify o ma-confirm ang vaccination ng status ng mga pauwing Pilipino. Para po sa ating mga OFWs at sa kanilang mga asawa, mga magulang at anak na kasama nilang bumabiyahe, kinakailangan kumuha po sila ng certification from the Philippine Overseas Labor Office in the country of origin. Para sa mga Pilipinos at mga dayuhan na fully vaccinated po, dito po sa Pilipinas, kailangan ipakita po yung local government unit hospital-issued vaccination cards, doon po sa original form or hard copy, or LGU-issued vaccine certificate, provided na po pwede po itong ma-verify o ma-confirm ng border control authorities or yung BOQ-issued International Certificate of Vaccination or prophylaxis. Para sa mga Pilipino naman po na nabakunahan sa abroad, kinakailangan ipresenta po ang vaccination certificate issued by the health authorities of the place of verification, provided po pwede pong ma-verify itong mga dokumentong ito. Nagdesisyon na rin po ang ating presidente, isinama na po ang Malaysia at Thailand sa mga bansa na hindi po kasama po sa travel ban. Ulitin ko po, kasama na po sa mga bansang may travel ban ang bansang Malaysia at ang Thailand. Inaprubahan po ng ating presidente na lahat po ng mga biyahero na galing sa Malaysia or Thailand or merong history of travel sa Malaysia, Thailand sa nakalipas na 14 days ay hindi po pwedeng papasukin ng Pilipinas. Ito po ay magsisimula ng 12:01 of July 25 hanggang 11:59 p.m. ng July 31, 2021. Hindi po pwedeng pumasok ngayon, bukod pa doon sa mga ibang bansa na may travel ban na ang manggagaling sa Malaysia at Thailand. Lahat po ng nakatransit na po or papunta na ng Pilipinas, no? At lahat po na darating ng 14 days immediately preceding the arrival of the Philippines pero bago po ng 12:01 of July 25, 2021 ay po pwede pa rin pong makapasok sa bansa pero subject to full 14-day facility quarantine notwithstanding po kung negatibo ang kanilang RT-PCR results. Now, siyempre po, subject itong travel ban nito sa usual exception na yung mga Pilipino na kabahagi ng repatriation and special commercial flights ay po pwede pong pumasok ng Pilipinas. Lahat po itong mga bagay-bagay na ito ay inaprubahan ng Presidente upon the recommendation of your IATF dahil nga po ang Delta variant ay mas nakakahawa at mas nakakamatay. So mga kababayan dahil mas nakakahawa at mas nakakamatay si Delta variant, mas mainting ang ating mask, hugas, iwas, and please, kung po pwede na, pabakuna na po tayo. Pilipinas, sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokeshari, Roque, nagsasabing, let's stay safe. Magandang araw po sa inyong Si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. So mo to, ang ilang classify sa iban nga mga areas sa NCR, sa Ilocos area, tibay madala kita diri halin sa subong adlaw hasta sa Pizza 31 kay kita kaya steady pulso sa ECQ. 57 minutos na nakaligad sa alas 9. CLDS Poultry Supply nga naamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya ang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok.
May araman ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay maapos istoryaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Adds lumber supply and general merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Mayong gabi kay Odi Suladay, Mizrael Dastao, Jasper John Linterna. Kag palihog, like, share, and follow sa amon nga FB page, Iloilo Newsline and Gimaras Newsline. And please subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Kay Torly Cabalfin, mayong gabi sa iya pamilya. Kay Sir Vernon Cabalfin dira sa Amerika, mayong gabi man. Kay Engineer Kinoy Aligayin kag kay Ma'am Gladys Aligayin nagapang obra nagba-imprenta sa t-shirt dira sa Leon mayong gabi. 47 na kuno ka kaso sang Delta variant sa Pilipinas. Amo ini ang na-monitor sa Department of Health. Kabay pa nga hindi na magdamo pa ni. Hindi na maglapta. Aring porsyon sa pagpayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. Among the 35 Delta variant cases in our country, 24 have recovered, 3 individuals died, and 8 remain to be active after validation and repeat RT-PCR conducted by our epidemiology and surveillance units. 24 are returning overseas Filipino workers, while 22 had been identified to be local cases. 66% or 23 are males, and cases belong to the age group 14 to 79 years old. As for the vaccination status, 2 cases received 2 doses of COVID-19 vaccine, 4 cases received 1 dose, while 18 cases were confirmed to be not vaccinated, and the vaccination status of the 11 cases is currently being verified. Among the 12 Delta variant cases in this run, there were 6 from Region 3, 2 from Region 4, there were 6 from Region 3, 2 from Region 4A, and 4 from the National Capital Region. So you would see in this slide the different areas where we have identified these Delta variant cases. There were 6 in Bataan, 2 in Laguna, 1 in Manila, 2 in Pasig City, and 1 in Taguig City. DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. In punto alas 10, i-check nato na ang report. Isa na lang ni Guro, kay Dani Guro, ay daw grabe gid ang ulan dan. Boss ng Guro. I-check ta ang report ni Ruel Arbael sa probinsya sang Iloilo. Naka-standby sa linya. Palihog standby. Well, please come in. Maya daya din gabi, Sir Johnny, kag subong man inday sweet doon kung sa aton sining mga followers and viewers nga nagatutok diri sa Iloilo Newsline kada gabi. Maya daya din gabi sa inyo tanan. Yari na ang aton sining nga balita nga madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri ang pagdakop sang isa ka wanted person dira sa Banwasang Kalinog nga natakpan sa aton sining mga kapulisan kahapon. Dira sa barangay Giso Banwasang Kalinog, Iloilo, ang ining suspetsado ginkilala kay Raul Galaez, 20 anyos kag residente sang nasambi sining nga barangay. Kag ini siya ang wanted sa kaso nga frustrated murder. Kag ang arrest warrant pirmado ni Judge Daniel Antonio Gerardo Amular, ang presiding judge ng Branch 35 Regional Trial Court, Iloilo City nga napitsahan sadtong tuig 2019 pa
kag rekomendado sini nga piyansa para sa iya sini nga temporaryo nga kailwayan is 200,000 pesos. Sa banwa naman sang pututan, isa man ka wanted person ang natigayon sini nga madakop sang pututan PNP sa pagpanguna sang ila sini nga Chief of Police no sa kay Police Major Seriaco Esquilarga. Upod man ang element sang pututan MPS no Municipal Police Station kag natigayon sini nga madakop ang ining suspitsado nga si Emilio Espartero, residente sang barangay Naga o kon barangay Nanga pututan Iloilo. Kag ini siya no wanted sa kaso nga reckless imprudence resulting in homicide sa dong Hulyo no 2021 o kon Hulyo 5 no, so it means sa sinilang nga bulan kag permado ni Judge Eva Saul Padilla no sang Municipal Circuit Trial Court sang pututan Mina Iloilo ining yang search ay sining arrest warrant kag yaran na no sa paginakop sang pututan PNP ning nasambit nga suspitsado kag may girekomendar ang korte no sa iya sini temporaryo nga kailwayan nga 60,000 pesos no nga piyansa. Samtang sa dugang naton nga balita Sir Johnny no dira sa banwa sang Sara no isa man commanded person ang natigayon nga madakop no sang Sara PNP kahapon. Ining suspitsado na ngalan kay Dennis Bilhira no 49 anyos kag residente sang barangay Pasig, Sara, Iloilo. Kag iya sini nga kaso no attempted homicide nga kung sa din permado ining arrest warrant no ni Judge Gonzalo Espa sang 3rd Municipal Circuit Trial Court dira sa Banwasang Sara, Ahoy, Limere nga napitsaan pa no sang July o kung sang ligad lang adlaw no July 21. Kag may piyansa ini sa nga 25,000 pesos no para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So for the meantime, ang ining suspitsado yara na sa paginakop sang Sara PNP samtang wala pa ini siya makapiyansa. Samtang isa man ka shooting incident ang natabo Sir Johnny no sa Banwasang Lambunaw kahapon kung sa diin isa ka biktima no nga nagaingalan kay Jomar Clemente no 33 anyos nga residente ini sila kagang suspitsado no residente man sang isa lang ni sila ka barangay ini sila residente sang barangay Kabatangan Lambunaw Iloilo kung sa diin gintiro ini sing biktima nga si Jomar Clemente sang suspitsado nga si Certain Butsoy no kag natabo yung krimen nga ini sang matapos sila nga nagtagay-tagay no pagkatapos nila sang inom-inom kag siyempre inubog na kag sa wala pag insindihan na ining duwa ang biktima kag ang suspitsado gingabutan sang suspitsado sang 12 gauge shotgun no ining biktima kag gintero kag gilayo naman nga gindala dra sa ospital no sa Banwasang Lambunaw Iloilo kag padayon pa nung pagayam sang kapulisan sa sining whereabouts sang sining suspitsado tungod nga makatapos makomite ining krimen ini siya ang nagpalagyo. Kag sa estable naman nga kondisyon ining nasambit nga biktima nga nagapahiway dira sa dira sa ospital no sa Banwasang Lambunaw kag madalom pa no nga investigasyon kag kandakan pa sang hot pursuit sang Lambunaw MPS ining nasambit sining suspitsado. Samtang dira naman sa Banwasang Mina Sir Johnny no isa naman ka persona ang nag-commit sang suicide kag ini siya 69 anyos ano kag residente sang dira sa barangay Abat no Mina Iloilo kung sa diin nasapwan na gid lamang ini siya sang iya sining apo nga wala na sang kabuhi no sang kagapon sang hapon no kung sa diin nakita na gid lamang sa iya sining apo nga nagabitay na no ang iya sining 69 nga lolo sa bintana no kung sa diin ginigot sini ang pitik no sa ukunang lubid sa balaya no sang iya sining balay kumo nga isaling ni siya nagaistar sa iya sining balay kay ang iya sining mga kabataan may mga pangabuhi naman kag ginkatuanan niya sa sang iya sining apo kag natingala siya no natingala ang apo nga wala sang nga kalinong sang balay ni lulo niya kag sang na iya nakitaan ara nagalinong nagkabit-kabit ang iya sining lolo sa bintana kag nagilayo no nga nagpangayo sang bulig ang iya sining apo no sa nanugid siya sa iya sining iloy kag ginkatuan nila kag didto na beloan no nga naghayko gining 69 anyos nga lolo kag ginhigot no ang lubid sa sining balayan kag naglumpat ini siya sa bintana kay kumumataas man ang iya sining balay no kag patay na gid no sang maabtan nila kag gilayo naman nila nga gindala no sa rural health unit sang dira sa Banwasang
Mina kag gindeklarar no sang doktor nga dead on arrival o kon patay na ining nasambit sini nga persona. Kag suno sa pagpangusisa sang Mina PNP no, wala man sang pangusisa sa mga sa mga hinamata sa sining nasambit nga persona, kag suno sa ila no nga wala man sang foul play no, kay wala man sang wala man ini sa sang pilas o kon sang patimaan nga ginkastigo o kon ni sang gingapos or ano no, kundi nakita na gid lamang nga nagakabit ini siya sa iya sini nga bintana, kag ini nga lulo no nagaikomo na isa na lang siguro sa iya sini kabuhi, nagabatya gini sa sang depresyon no, nga suno naman sa mga himata sini nga kung kaisa tulala ang ila sini nga lulo, kay kumo nga balo na ini, kag isa ni yun siguro sa rason no kung nga nagkomiter ini sang suicide. So mo itong madulong naton sa nga balita Sir Johnny no, gikan diri sa probinsya sa Iloilo sa gihapon ini si Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Madamong salamat sa report ni Roel Arbayal nagikan sa probinsya sang Iloilo. Mailo nga pagpamati kay Modesta Hermino ay Modest. Salamat sa pagtanaw. Dira kay Ping Aron, no Ping, musta naman? Mayong gabi sa inyong tanan. Kay Charlie Dignadisi kag sa iya nga pamilya, mayong gabi man. Kay Nono Gatorian, mayong gabi. Ang COVID update natin sa Western Visayas, Philippines kag worldwide, apasan nyo lang palihog sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Lagi padala man namon to sa Gimaras Newsline. Sa mga palabot diri mensahe, mga partito kay Dr. Ramiro Oitico, himo lang kamo sa Mayo. Hindi nyo to pagsunda. Nga daw ikaw pa yung mataas sa mga gindihon nga health protocols to. Himo lang mo sa Mayo, hindi nyo na to pagsunda ang ginhimo niya. Okay? So kita na naman kita buwas. Sabado. Subong niya TGIF, maulanon. Thanks God, it's Friday. Kung why COVID, nabaw, grabe naman ang pagginutok sa boardwalk kag Smallville. So diri lang kita kutob sa atong nga pagpangalagad. Sa tanan nga nagupod, madamo gid nga salamat. Kay Serge Chavez, salamat man sa pagtanaw sa pagpamati diri sa Iloilo Newsline. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz, madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.